Hello, Kang. Bye-bye. May may mapag-ulan Diyos na na lesson plan, detailed lesson plan. Taon. Pag pag-ibig sa'yo, panalo lang ako agad mo. Detailed lesson plan sana bako so so didactic or didactic, dapat lang detailed lang. Yan mo kaya kami dito na kang official ba? SRS kami. Nga yan, detailed lesson plan, SRS na yan. Yung connected niya doon. Connected, pero magkaiba. Kasi ang SRS, dapat lingwang, ang SRS baga, kaya dapat din, detailed lesson plan yan ta. Yung, dapat ang dapat yan to. Connected siya, pero magkaiba. Yung mga detailed lesson ba, dapat SRS yan. No, ako pa, tigaan. Ako pa nga ito, kuya. Ako pa, tigaan nila. Ako ang ngit na gibukan sa examen sa delivery, kaya relation na lesson lang yung o kasi nagkasunod mo, ano dapat sa tiglag? Ano tiglag sa lesson plan? At SRS nga ni SRS ano para hindi sa SRS kaya subject ng data yan yan yung ano subject mo yung isang voice ka yan ay ano bago sa dito pag SRS niya pag nga pag mo tara mo ko bayad mag-ibang lesson pag 4th year digital yan gabos yun ako na mag-ibo 300 ay mga ito orang daw di Hoy!